Samantala, nagbitiw naman sa pwesto bilang konsehal si Mark Anthony de Cusin ng San Fernando City, La Union ngayong Desyembre. Ayon sa opisyal na bahayag, itutuon umano ni de Cusin ang kanyang buong atensyon sa kanyang advokasya sa kabataan, edukasyon at sports kahit wala na umano ito sa posisyon. Hindi rin umano paglayo sa landas ang kanyang naging desisyon kundi pagpapalawak pa ng kanyang misyon sa serbisyo publiko. Nagsimulang maglingkod sa publiko si de Cusin bilang SK President at nakakuha ng pwesto sa konseho noong 2022 at ngayong 2025 midterm elections bago itinilaga bilang pinuno ng Provincial Youth Education and Sports Development Office ng La Union. Isa rin si de Cusin sa mga naging bukal sa sangguniang panlalawigan ukol sa naging mainit na usapin sa HIV at AIDS matapos ang umano'y muling impormasyon ng sakit mula sa isang regional media entity. Sa kabila ng kanyang pagbibitiw, bumuhos naman ang suporta ng mga Ilocano sa mambabatas. IFM News. IFM News. IFM News.